is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.humongous.listentomyradio.com. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. This is DJ Boom. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as Yuri Kaka,
drum ulit, kid. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. So as long Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. So as long You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. From #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! Welcome
Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay ra sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 8:07 in the evening. Sige kumain dyan nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. Kumusta ato na nga gabi? Okay man? Wala man na nag-aulan sa inyo? Okay, maulan ang subong sa Metro Dumangas. Hopefully sa bilog nga Iloilo, bilog nga Western Visayas. Okay, welcome sa ating program kada gabi. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Okay, ito naman kita paghataw-hataw magkiay-kiay sa mga adlaw. Today is June 23, 2024. Kag siyempre, dispira subong sa may barangay Bakay Dumangas. So, mga grupo natin dati, wala kita da. Ladies and gentlemen, Okay, so enjoy lang ba sa piyesta dira sa may barangay Bakay na sa mga grupo nato dira sa may Bakay Housing. Okay, so enjoy kita sa paghataw-hataw pagkiay-kiay sa buong gabi sa hasta kita last 10 sa gabi na. Basta hindi ka mo katulog pa sa buong gabi kag gusto niyo magkiay-kiay. So welcome sa ating program. Para gini sa medyo mahilig mag TikTok mag south no. Since sa akong tingog daw medyo daw naglain. Naglain daw may kuna ko sa may tonsillitis no. Nataman ka patugnaw kahapon sa may SM City. So nadali sa tonsillitis. Okay, so sige lang magwanta basi madula mo boss ha. Okay, so gusto mo pa shoutout siyempre. So same as usual atong Brown. Ibutan na sa dalom. Basta gusto niyo malawagan sa akong program, just drop it down to our comment section. Sa mga celebrations siya sa mga adlaw like birthdays, anniversary, then of course may mga bunyag, kasal, kagiban pa nga mga celebration na. So tanang nga okasyon, pwede na ito malawag, pwera lang sa lubong. Basta may palawag kam na nga lubong, hindi pwede lawagon rin lubong. Kaya basta bala i-good time nyo kung kaging napalawag nyo buhi pagali. Okay, sa mga suki natin dira sa may pulo palibot sa Dumangas na naka-silent monitor sa aton. Okay, nag-enjoy sa aton mga hataw-hataw. Okay, nag-enjoy sa aton mga exclusive ng mga dance remixes. Samtang mo na nagpa-musing-musing. Iban siguro subong bago pa lang nakapanyapon, no? Ang iban siguro subong wala pa nakapuli. Yan ang pang plano nyo. Sugaton pa kamo sa mga asawa nyo. Okay, medyo madanlog subong aton nga dalan. So, sa nagasakay sila mga metal horses. Halong-halong gid sa pagpuga sang inyong mga kabayo. Kay basi bala makadalinas, magupi gid ang inyong agtang. Maukas ang inyong ilong. Okay? Okay, ang imo nyo parang malungan yung lawas nyo. Una nyo gidalungan ang inyong motor. Kung ginalungan yung motor nyo, same man nga ginahalungan nyo ang inyong lawas. Tandaan ninyo nga once ang inyo ganing nga kabayo hindi maggasgasan. Okay, so siyempre hindi ka magasgasan nga driver na. Yung iba niya bago pa ganing ila motor, ginhawa nila kapanglungi. Kapanglungi edo sa wala lang sila labot. Nga ang ilang motor nga bakal, may presyo, no? So dapat yung bagong motor nyo halungan nyo nga magdugay man kahit may presyo na siya. Kabigon yung family member nyo nga palanggaon nyo. Kaya kung ginapalanggaan yung motor nyo nga hindi mahalitan, syempre, dala ka na ang driver. Okay, sa mga ula-ula dira, no? So, temprano pa. So, 8:11, may curfew subong na. May curfew na sa Dumangas. Sa langgid alas 10. I don't know sa ibang nga barangay. Pero sa amon diri barangay iya. May curfew kami dari 10 o'clock lang. No? Asa lang alas 10. Pag alas 10 pululi na. Okay, so muna. So just enjoy lang sa aton nga mga hataw-hataw kag kiay-kiay dari sa aton nga dance party mixes. Okay, kag sa siyempre sa nag-donate sa ilang mga action sa akong nga Facebook Live. Check ko may naara. DMC Radio FM Dance Party Mixes.
Okay, salamat kay paring ni Pilipesta sa pag-share sa imo reaction. Also si Charlie Doronila or si Triple A dito sa may Triple A Lechon Manok. Sa tubangan lang isang Pitron, Dumangas, no? Basi gusto niyo magkaon sang Lechon Manok na swabe ang sabor. Kag siyempre barato. Kag may paaman nga iwi. Kanto lang kamo sa Triple A Lechon Manok sa Donoso, Dumangas. Also kay Joe Janko. Kanami sa ngalan mo, Joe Janko. Salamat sa pag-donate sa imong reaction. Okay, kasi ako ng idol sa may Singapore nga nag-silent monitor subong. Okay, sa kay idol ko, Fidelin Garcia. So, enjoy sa pagpamati sa aton ng exclusive nga mga dance remixes. Kagahalong-halong lang sa may Singapore. Alam sa atong Facebook Live, si Cousin ko Raf o Rafael Donoso. Kag of course, si Paring ni Pilipesta may gabi pre, pa-shout out kay Nining Morina Barolo de Aros. Adin kita buwas ni Pre Jack. Actually, pre, dumdamos ang schedule ko. Dipindi ni boss ko nila ako mapadpad. Kaya daw kadamo sa mga bookings ni boss. Ang problema pa kayo daw may tonsil ko subong. Basta hindi ako makapantikwi blao. Kapuli lang boss nga mag-ayong ako niya tonsillitis kag maka-enjoy man sa San Juan ha. Okay, so dipindi na boss sa mga chimpo naton. Kag sa aton nga health. Okay, so masukin natin sa housing. Nag-silent monitor sa aton si kagrupo naton Franklin Juju Sambilgi sa may Block 35 Lot 6. Alam mo na si Mary Grace de Binagracia de Luso. Okay, salamat sa pag-silent monitor. Okay, ko po niya siyempre si DJ Vic Donoso the certified Panamix DJ, proud member of the Dumangas Mix Club. Dito lamang sa the one and only dance mix channel dito sa Dumangas. Ini ang DMC and Net Radio FM. Ladies and gentlemen, you are about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Vic Donoso III. At wala nang iba. What's up? This is Avril Lavigne. Hey, yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up, this B2K? Hey. This is Ashanti. What up? This Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Dumangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, naman sa itong Facebook Live, si idol ko, ang cute ko nga estudyante before sa may Sapaw Elementary School, si Leah Labrador Poasan. Okay, salamat din sa pagtamwa kapag share sang imong reaction. Okay, ang honor sang Bumblebee GS Michael Sound. Okay, from Leah Puasan, thank you sa shout out, sir. Good evening. Okay, please na evening man na si Imo. Hindi ka subong nga rin sa Sapaw or sa ating nga San Miguel. Kakalipat mo lang ko sa banwa mo. San Miguel, sa Uton, sa Tigbawan. Kaya nakailista ko na, di para rin ko malipat. Bulagi ko nag-pills, no? Okay, salamat once again kay Leah Puasan. Ako niya cute kag siyempre. Maalam nga si Jandy before, no?
Salamat sa pagtamo. Paki-share lang sa akong Facebook Live, no? Sa may bakante dira, paki-share lang sa akong Facebook Live para nga damo makita, no? DMC Radio FM Dance Party Mixes. Okay, ito si Lia Puasan sa San Miguel kag Uton, sir. Hindi ka mo sa boundary, ha? Magaling nga nag-libog ulo ko. Ano nag-doubt ako kung ato ka sa San Miguel or sa Uton, no? Okay, wala ka doon sa Dumangas nga San Juan, boss. Maligo to ba sa, malagaw to ba sa Bakay or sa Dindra? May mag-invite sa aton, boss? Ang importante, boss, ang kanto natin libre, no? Okay, sa may housing, nung damo to na pamistahan. Ang problema daw wala gid may nagpang-imbitar. Sa bagay sa pista subong, no need na magpang-imbitar. Ang imon mo, sulungon mo na lang, okay? DMC Radio FM Dance Party Mixes. Okay, salamat kay Romeo Milgar Salis Jr. sa pag-share sa akong Facebook Live dahil sa may Negros Occidental. Okay, once again, thank you so much kay Romeo Milgar Salis Jr. DMC Radio FM Dance Party Mixes. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Malas Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits. You're the cock.
REMIX. Okay, next silent monitor masaton subong si pare ko Romeo Dromal. Dito sa may barangay Kali Dumanga. Salamat gid pre sa pag silent monitor. Also kay Sir Ali Pasino dito sa may Negros Occidental. Okay, salamat gid sa pag silent monitor. DJ Marky REMIX. Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Step
Okay, naman sa atong Facebook Live si Ronnie Donisa. Doon sa may Kingdom of Saudi Arabia. Salamat gid bro sa pagtamwa, no? Di mo sa pista na boss sa Bakay, way kadi. Dito ko pamista sa inyong bisan wala ka dire. Okay, once again, so salamat gid kay bro Ronnie Donisa. Doon sa may Kingdom of Saudi Arabia. Okay, just enjoy sa pagkatawa-taw dira. Samtang ikaw da nag-ulo-ubra, no? Anong oras mo sa may Saudi? I think daw late ka mo sa amon, no? Late ka mo sa amon mga 6 hours, no? Siguro subong. Harap lang mo sa mga alas 5 or alas 4. Okay, si Bikoy Bata ni Maling. Akon man nga paryente dira sa may lawan ng tiki araman sa aton nga Facebook Live. Salamat din sa pagtamo. Musta na aton da nga overtime. Musta aton nga tagay-tagay. Okay man. Happy evening, Dumangas and Antique. Okay, so nga maulan din sa buong sa Dumangas. Dari sa may Antique, gaulan mo da sa inyo. Dari sa amon, maulanon nga panahon subong sa may Dumangas. Medyo mabugnaw, medyo okay ang chimpo. Daw layo sa init sang ulo. Kaya kung tama kainit sa panahon, dali gid mag-init ang aton nga ulo. Okay, from pariente ko Bikoy Bata ni Maling, DJVic, alang ano namin mo man? Alang sponsor takay subong palang taka open sang shop. Or in short, sa mga hatag sang t-shirt ang Dr. V Sublimation dira sa may lawan ng tiki, no? So maparapol kita diri sa aton ni mga suki, no? Sponsored by Dr. V Sublimation. Mga tagata sang t-shirt yung may logo sang DMC. Nakita niyo ng dagatiyog na balawa mo ng logo natin sa DMC. Okay, mga hatag kita sang t-shirt para sa inyo. DMC Radio FM Dance Party Mixes. So, ang imo nyo gitang mamati sa aton sa mga next sinimana. Okay, so maparapo kita sang t-shirt. Kay possible within Dumangas lang gid para hapos sa inyo ipalabot. Kay kung sa ibang mga lugar, siyempre mabulayan pag kita mapalabot. So, sample lang anay para sa mga taga Dumangas, no? Mahatag siya ko na sang free t-shirt sa mga color nga mapabalo nga may second wife. Mapabalo nga may second wife. Sila, ano bala free RC rolling ng lasa kagawad RC? Sino may second wife? Okay, wala pa ganito, wala nini may entra. Okay, para Santiago, ramunin muna ito, no? So, ang galing budlay na karoon ng mga nobya sa gibin na pag-intra natin. Basta maparapo lang kita. Okay, so free t-shirt nga courtesy sang Dr. V Sublimation. Okay, lato-lato na natin kaya gina-print pa. Okay, Elmer Diputado or si Pitbull sa may Kalaw, Iloilo, Dumangas, Iloilo. Nagpamati mas sa ating Facebook Live. Salamat, Git. Kumusta sa Kalaw? Maulan-ulan man. Okay, kasalin monitor man si Kagawad RC, Rolling ng Lasa. Let's go! Okay, from Elmer Diputado or si Pitbull. Good evening, sir. Kag sa DRC family. Buwas aga sa naluuyan kita ma-OP. Salamat. Oy, ato dragali buwas sa naluuyan ang DRC Dumangas United Radio Communicators. Ato nagali pre noypi ho. Ara ba sa City Naluuyan Barangay Sapaw ang DRC. Kita dito ah. Dito nang kita man tikwi-tikwi. Gano may matsanggi man na. Okay, ba siguro sa hapon ako kung wala na sang conflict sa ako ng schedule.
Salamat once again, Elmer, Diputado or si Pitbull. Kag siyempre, pleasant evening man sa aton nga mga members ng Dumangas United Radio Communicators na naka-silent monitor sa aton. Okay, salamat kay Lia Puasan sa pag-share sa ako niya Facebook Live. Also kay Paring Nepi de Fiesta. Okay, shoutout kay Nining Morina Barolo de Aros. Yun ni Kakak Juan Brian. Then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. I wanna be your soldier. Anything I'll do for you. So let me give my number. And you be my commando. 1, 2, 3, come on! Can you be my commando? I wanna be your soldier. Anything I'll do for you. So let me give my number. Can you be my commando? Zako moyo ngumu kesi, usijokani bwaga kishokani pama spesi. Hali yangu ni ya bajeti, usijokani weka beji, utanimaliza. Oh, when I be my soldier. Anything I'll do for you. So let me give my number. Can you be my commando?
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Hey, what's up? This is Howie D. This is Nick of the Backstreet Boys. Hi, this is Vitamin C. Yo, what's up? This is Will Smith. Hey, this is Brandy. Hi, this is Christina Aguilera, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Exclusive remix. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, rama sa atong Facebook Live si Mrs. Rosalinda Dibel, ang dati naman nga haranista sa Short FM 101.5. Salamat gid Mrs. Rosalinda Dibel sa pagtama sa akon nga Facebook Live. Okay, oras na ito is 8:41 in the evening. So, pulento na nakapanyapan na. Okay, talan sa gusto magpa-shoutout, syempre, buto sa dalom. Ako ang bahala magbasa para sa inyo. Magic Man. Exclusive remix. Dramulet kid. Yodi kaka. Dramulet kid. Kampiyon ba? Masaot taya. Oo, nagani. The hottest, most in demand, best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the third. Kagrupo mo! Okay, shoutout ng bunga-bunga sa akong the idol sa may Singapore. Okay, nagatamo sa atong Facebook Live. Salamat gid idol Fidelin Garcia. All the way from Singapore. Okay, so halong-halong na dira. Kumusta ang Singapore? Nagaulan-ulan man. Ano gali oras na sa mo sa inyo, no? So, daw late ka mo daw or advance, no? For sure, hindi kita parehas ang oras. Sabong is 8:43 na sa Pinas. Sa inyo, daguro sabong medyo late, 6 hours. Or base advance ka mo da, no? Okay, once again, salamat kayo. Pa-shoutout, sir, from Idol Fidelin Garcia. Salamat sa pagtamwa. Yodi kaka. Dramulet kid. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso the third on the mix.
Okay, thank you so much kay 2 James Romo Pirales all the way from Cagayan de Oro for sharing your reaction sa akon yung Facebook Live. Siyempre naman si Juben Tachado dala sa may Canada. Okay, pleasant morning the same mo, Juben. Anong oras na sa mo sa Canada? I think 12 hours ang iwan nyo da nga time, no? 12 hours ang diferensya sa Pilipinas. Okay, samtang mo da sa buong maulo-ubra naman. Dugay-dugay mapalupad naman kami sa amon nga burador. Mahuragok naman sa Pilipinas. Kamu din maulobra naman. Samtang nag-ubra ka dira. Okay, akong bala mag-provide sa mga music nga pwede gid makapaki-ay sa imo. Okay, parang Pidilan Garcia daw nagamaayo ang ihong ka-idol ko ba? Secret. Okay, so raman si Manong Kevin Doms, no? Nag-live ni siya, nagabaligya sa mga kunabala, mga RTW, ng mga barato, no? Nagpa-plastar sa may bano sa Dumangas. Basta gusto niyo magbakal sa barato ng mga RTW, just contact lang kay Manong Kevin Doms dala sa may sa iyang Facebook account. Okay, shout out sir sa ukay-ukay ni Manong Kevin Doms. Salamat sir. Okay? Okay, i-post lang, i-share nato na yung mga live, no? So, namangkot ako sa iya kung may relief goods siya or may RTW. RTW nga brief, no? Ano pagkita ko tanong, brief lang may bulsa. Kambal niya, wala pa. Amo ni siyang imbakla ko nagligas ang jacket nga nami siya barato. Pero ang problema, kaya pagbaka ko sa jacket, wala na nag-ulan. Do iuli ko tani. After nga nabaka ko sa jacket daw pila ka adlaw nga nag-ulan, no? Pero kayo na nagamit ko kay nag-ulan. Kanami sa jacket niya kay hindi mabasa. Hindi mabasa basta hindi mo na pag-isulay. Okay, 6:40 in the morning Juben Tachado. Okay, so medyo sobra 12 hours ang diferensya. Okay, pala pang happy da samtang nag-kiay-kiay. Sige mo da Fidelin, anong oras na sa imo sa Singapore? Okay, sa Singapore gali 8:47 man sa bunga gabi, no? Para sa kita time. Okay, Sunday man subong. Okay, check tabi ang Canada. Para sigurado mabala itong mga time nila. Okay, as natin si Google. Okay, sa may Canada. O, depende ko sa Canada. 8:47 in the morning. Basta mo na. Kung bahala. Okay, kadlaw si Manong Kevin Doms, no? Pero namin sa mga baligyan niya, brato. Pwede siya mapang date, pwede man mapang forma. Puro babae galing na baligyan, puro pang babae. Basta galing mga pababae, wala kami na nagabakal. Ni Sir Tope, no? Bala mo kung nagabakal kami sa mga pambabae, masalaan kami nagapambabae man. Di ba, Sir Tope? Okay na ako nga idol nga DJ man sang Short FM 101.5 sa Harana Live para nagatamo sa aton. Si DJ X1 or si Sir Chris Binavista. Laban-laban i-kunya man ako nga baso, i-marites, oh. Okay, mali shoutout master sa Naburo Kaina. Wala ka upod sa kapiyan sa naluuyan. Di mo ganyan hambal ko sa imo. Basta ganyan may ginakupan. Gapayaw-ayaw na tulog. Di ba? Pero sa mga wala ginakupan niya, aga pa na nagamata. Kaya no, abi kay naginakupan ka kung tinaburo ko imo ya. Imbis nga aga na, abi mo gabi pa. Kay mahugot ang imo nga kupo-kupo. Sige bro, basi ni time, basi boss maka-banding-banding man kita. Problema kay no, nag-atake akon nga acid. Nag-atake man akon nga tonsillitis. Dog gina kon ako subon, dog gina tsangaw. Kaya malain pagid. Ginatake pagid ang akon kahita. Kaya wala unod.
So, panimalasan ko sa bong bro. Ikaw nagilang guro bro ang pag-asa ko nga makashot buwas. Okay, from Manong Kevin Dom, so buwas sa naluuyan, bye-bye kami mapwesto, sir. Sang ukay-ukay, visit lang sila, sir. Ay, baligya ka muna sa mga, mga bikini, mga swimming trunk. No, baligya ka mo sang habon. Lugod, parang maligo to buwas. Kompleto na. May habon, may lugod, may swimming trunks, may bikini pa. Di ba may bikini nga 2-piece, no? 2-piece. May 1-piece. Ang pinapangita ko taning bikini, ang no-piece. Ang ba't may mo man ang bikini, ang no-piece. He was born to be wild, grew up to be wicked, talk and bring to mix. It's DJ Vic Donoso the third of the Mangas Mix Club. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice.
this is Michelle Branch. Hi, this is John Bon Jovi. Hi, this is Alanis. This is Maroon 5. This is Amy from Evanescence. And you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Manga's Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits.
DMC Net Radio FM and Party Mixes. Dumanga's Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Sayo ka diri, babaig lalaki, manood kag diskuhan, manayaw tang tanan. Sayo ta diri, pari ug mari, manood kag diskuhan, manayaw tang tanan. Sayo ta dito, gabuto-buto, tago Miss Club DJs, mga idol kaayo. Sayo ta dito, gabuto-buto, tago Miss Club DJs, mga idol kaayo. Bundak. REMIX. DMC Net Radio FM. Dumanga's Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC and Net Radio FM is 9:18 in the evening. Okay, mga gabiliwat sa ato mga kagrupo, mga kaparty. Nga, bago lang kinakatama sa aton nga Facebook Live. DJ U1 Brian. Okay, kamo lang kitamo sa aton nga DMC and Net Radio FM, Net Radio FM. Dance Party Mixes, kag siyempre ikaw po niyo si DJ Vic, Donoso dito. Okay, certified Panay Mix DJ and a proud member of the Mangas Mix Club. Okay, sa mga suki mo nato, or mga grupo nato sa may Remix World, sa may The Mangas Mix Club, Panay Mix DJs, sa tanan pang mga mahilig sa mga remix, sa The Mangas Music Production. Okay, sagit ka liwat kamay dad nga evening sa tanan. Okay, shoutout nato ng mga suki nato dira sa may barangay Managit Tumangas. Okay, si Gawad Rolin Dinglasa. Also araman si Julie Bilias or si Mariposa. Okay, si Raxki Dinglasa Gaborni. Dumanga's Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, dala sa may Bakay Housing. Of course, silent monitor man sa ato sa may Block 35. Okay, sa may Lot 6 si Franklin Jojo Sambilla Jr. Okay, kag siyempre siya nagapangayos sa mga appliances like stand fan, washing machine. Iban pang mga appliances nga pwede pa gid makaayo, no? Dalo na sa Block 35 Lot 6. Kaya sigurado gid nga pagbalik niyo good as brand new ang inyong mga appliances. Kag nagapangayo man siya kuno sa mga guba nga balatyagon. Okay, si Mary Grace de Binagresya di Losa Ramadran, no? Kag si Shirley Abordo Discotido. Also si Alter Prudenti, si Permar Caliso. Okay, si idol ko Gina Vasquez. Or si Block 21 or si
Katropang June sang RCFM 103.5. Okay, sa mga grupo naman sa may Damangas United Radio Communicators. Okay, si Wizard 20, si Virgo 30. Also si Paring Pinya, si Blackjack. Si Paring Noipi, si Nining Morina. Okay, si Axis Starlight Mariposa. Also si Jack Sparrow, si Black Panther. Okay, si Balangao, si Campo or Campo Boy. Also si Pitbull, si Omega. Kagiban pag mga members ng DORC. Okay, kita-kits kita buwas dila sa may sitio na Luuyan, Barangay sa Padamangas para sa OP sang DRC, no? Para gid magbulig-bulig man sa mga trouble dira nga matabo nga posibleng matabo. Oy, halong alam buwas sa maligo sa may naluuyan, no? Okay, mga bata nyo, dapat may gabantay. Hindi kayo pagpabayaan nga magpalayo kay siyempre, kung madalam ang tubig, delikado ba si ianod sila sa layo, kag madisgrasya na. Pero diri nga side bala sa may naluuyan, sa may lapit na gid bala sa kwan sa going na sa Iloilo, daw mas safe na dagawa kay bala mo sa unan daw may sirabla, daw may sira, no? So in kaso may mag anod palayo, so ang inyong bata or ang person nga maanod, okay, masangit lang dito sa may daw sira na lang sira sa mga isda, no? So mas maraming dito ka maligo para nga mas safe ang inyong mga family members. Okay, pinaka namin gid moon. Siyempre bantayan ang mga bata, no? Kag sa mga nag-iinom, hindi ka mo maligo ka nakainom na, no? Kay basi bala kung kay sa lipat-lipat man lang. Kag magulpian ba lang hindi na ka mo kahulag or ibiring ka mo, no? Pinaka-best mo nyo, hindi ka maligo buwas nga nakainom. Kung ang gusto nyo or plano nyo maligo, paligo lang ka mo, wala sang inom. Pero kung gusto nyo mag-inom dito, hindi ka mo maligo. No, dala ka mo sang balde. Balde, kabo, habon, shampoo, lugod. Kagdra ka mo sa igad lang pamubo, no? Samto nag-inom, pamubo ka mo para nga safe ang inyo bas nga pag-celebrate sang San Juan. Okay? Okay, salamat kay James Romo Pirales sa pag-share sa akong nga Facebook Live sa Facebook group page nga Taga Dumangas Kakun. Taga Dumangas Kakun. Okay, salamat gid once again. Si James Romo Pirales dira sa may Cagayan de Oro. Okay, it's 9:23 in the evening na. May pila pa ka minutos sa langkot 10 o'clock sa gabi, no? Kaya medyo daw panako niya tutunlan, no? Naglain tingo ko, no? Manglos nga naglain do, naglain gid. Daw ginaatake ko sang tonsillitis subong masakit akong tutunlan. Ipang ice cream ko ni grubasay para nga madula, no? Or iinom ko sang cold nga tikwe. Sino ay mga libre sa akon, boss man? Kung may maglibre sa akon, boss, mainom ako, boss. Pero kung wala sa may maglibre, matulog na lang ako. Okay, just enjoy sa aton ng exclusive na Dance Mixes. Salamat sa the one and only Dance Mix Channel doon sa Damangas. Ini ang DMC and Net Radio FM. Siyempre ka po niyo si DJ Vic, Donoso the third. Okay, si idol ko, Fidelin Garcia sa may Singapore, still watching our Facebook Live. Salamat kita idol sa pagmuni-muni dito sa may Singapore. Also si Anthony Barito Dulce na nag-silent monitor mo sa aton. Ako man idol dito sa may Barangay Tabukan, Dumangas. Si Anthony Barito Dulce. Okay, salamat din sa pag-silent monitor, sa pagmuni-muni. Thank you. Brian.
Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Hi, this is Alanis. This is Maroon 5. This is Amy from Evanescence, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Dumanga's Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. Ginapanawagan sa tanang nga dalaga at soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay ating sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle may araw patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, may daya kay si DJ Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ, Utisay na kay masao ta, bayle na ulang gamoa. the public may dance. Hi, I'm your DJ Baninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. DMC Net Radio FM. REMIXes. You the kaka. Dramo, let's get. Mas sweet na yan, ah. Jubin Sibilya Disikan is watching our Facebook Live. Thank you so much sa pagtama.
Kimpi Donoso, dala sa may sitio ng Aluuyan, Barangay Sapo de Mangas. Is watching our Facebook Live. Salamat gid pariente sa pagtamwa. Just enjoy our dance party mixes. Masaot taya. Oo, nagani. DMC Net Radio FM Dance Party Mixes.
FM. Dance Party Mixes. Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. DJ RT Bomb Remix. Nang mapasagin ang iyong ang dahil at pagkapiling ang sangulat mo. DJ RT Bomb Remix. Hiling at ang ipanalangin ka. Sa gabi lumalabas mga bituin na nakaguhit ka. Inaling ko na rin ako nakangamakilala. Lagi na papanggap sa bisig ko na nakahihagap ka. Sa nalitinggit, yung aking mga hiling. Akin na nangalangin, na ikaw'y makasak. Kung di mangling, saan na lang ako ay pasinig. Ngunit magyan na naisip, ito aking gagawin. Babaguhin ko ang ako, ang buhay ko para sa'yo. Papasukin ko ang nais mo, ang mundo mo para sa'yo. Nang mapasagin ang iyong damdamin at magapiling ang sangulat mo. He was born to be wild, grew up to be wicked. Walk, talk, agree to live. It's DJ Vic Donoso the third of the Mangas Mix Club. Yo, what's up? This is Sean Paul. It's Lil Jon the Side Boy. Hey, what's up, y'all? It's P. Diddy. Yeah, what's up with it? This your boy Chingy. Hi, this is Usher, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Humongous Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits.
Among Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Among Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. DMC Radio FM Dance Party Mixes.
Mas sweet na yan. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, time check is 9:59 in the evening. Okay, time ko na gano'n magpaalam, no? Kaya medyo lapyan ako nakakiyay-kiyay. Medyo masakit na ako natutunan sa wakal-wakal rin, ha? Okay, before ako magpa-finally end, no? So, once again, no, acknowledge ko nag-donate sa ilang reaction sa ako niyo Facebook Live. Of course, si 2 GMs Romo Pirales dira sa may Cagayan de Oro. Salamat, good. Also kay Paring Noy P. de Fiesta. All the way from Barangay Bacon Dumangas, si Elmer Diputado sa may barangay. Okay, Barangay Rosario. Okay, of course, si Jubin Tachado dira sa may Canada. Si Jubin Sibilio de Second. May bilaw si Elmer Diputado na dumduman ko na Barangay Calao Dumangas na nalipat ko. Elmer Diputado sa may Barangay Calao Dumangas or amon siya si Pitbull sang DURC. Also si Jubin Tachado sa may Canada. Si Jubin Sibilio de Second sa may Barangay Managit Dumangas. Si Kimpi Donoso sa may Sitio Aluyan Barangay Sapaw Dumangas. Si Charlie Dronila nga taga Barangay Tabukan man dra sa may AAA Lechon Manok. Also si Sir Topi or si Sir Chris Binabista or si Regix 1 sa may Barangay Bakong Dumangas. Siyempre si Bikoy Bata ni Maling sa may Lawan Antique. Si Ronnie Donesa dra sa may Kingdom of Saudi Arabia. Romeo Melgar Salis Jr. sa may Negros Occidental. Si Lia Puasan sa may Oton, Iloilo. Of course si Ju Janko. Okay. Wala akong mabala ng lugar. Kag siyempre si Idol ko Fidelin Garcia sa may Singapore. Okay, salamat sa pag-donate sa inyong reaction. Sa ako niya Facebook Live. Kag sa nag-share si James Romo Perales, si Paning na Pidipesta, Romeo Melgar Sales,
Kag sa iban pa nag-share sa akong nga Facebook Live. Salamat, good. Okay, kita-kits kita luwat ba sa ating program, sa ating online audio streaming sa aga. Kag siyempre sa Dance Party Mixes sa gabi. Okay, so salamat good once again. Good night and God bless. And have a blessed Sunday evening. Okay, hindi malipat magpiyong kung kamo magtulog. Okay, mapreanay kag siyempre magpiyong. Okay, good night and God bless everyone. Have a blessed Sunday evening. Okay, sound idol, good night sa may Singapore kay Fidelin Garcia. Hey, what's up? This is Howie D. This is Nick of the Backstreet Boys. Hi, this is Vitamin C. Yo, what's up? This is Will Smith. Hey, this is Brandy. Hi, this is Christina Aguilera, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami isang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ng mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Birthday gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Hinrelisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, ti okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Kapaluya kahaw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba, kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galilo? Tita na upod ta, para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita lodra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko, paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, no? Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double Tiara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. Hi,
Ay, kainit na gid ah. Mabatsagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga. Ga, pakayuno bala aton electric fan kay birthday na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilefers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035-026 or 0917-3594-106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. Daw katigas ang ubumuwaw. Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Naamo lang siya kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na ka discount, ibakal tatuloy to sa badwaho. SG Med Pharmaceutical, located at Binaplor Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. The #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! You are listening to Dumangas Mix Club Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com.